aswang, engkanto, multo, at mga kababalaghang nagdudulot ng takot na mahirap matanggal. Subalit nang iniwan niya ako, ay mas natakot na akong magmahal. Ang kwentong ito ay ipinadala ni Joseph. Nangyari ito taong 1996 sa probinsya ng Mindoro. Simulan na natin ng kwento. Magandang araw po, Sir Captain Kokak. Sana po ay itago nyo na lang ako sa pangalang Joseph. Lumaki po ako rito sa probinsya ng Mindoro. Hindi ko na lang po sasabihin ang eksaktong lugar. Gusto ko lang pong ibahagi ang karanasan ko tungkol sa dayong aswang na napadpad sa lugar namin. Taong 1996 po nangyari yun. Grade 5 pa lang po ako ng mga panahong yan. Pero tandang-tanda ko pa rin ang mga pangyayaring yun. Pati po ang itsura ng lalaking aswang na yun na nagtitinda ng lugaw. Ganoon na rin ang mga naging reaksyon ng kanyang mga parokyano nang mabuko ni Lolo Jose ang kanyang pinakatatagong lihim. Noong mga panahong yun ay nag-aaral pa lang ako sa elementarya. 30 minutong lakaran po ang ginagawa ko mula sa bahay hanggang sa eskwela. Ang magulang ko nga po pala ay nasa Manila ng mga panahong yan at nagtatrabaho. Si Lolo Jose lang ang nakakasama ko sa araw-araw. May owner jeep naman si Lolo. Kaya lang ay ayokong magpahatid rito kapag papasok sa eskwela. Mas masaya kasi ako kapag naglalakad. Kasabay ang mga kababata kong si Mark at Paul. Mababait kasi ang mga ito eh. Silang dalawa ang nagsasalitang magpasan ng bag ko kapag nakikita na nila akong hinihingal. Mataba kasi ako ng mga panahong yan, Captain Kokak. Bilang ganti naman ay palaging pang 3 tao ang ibinabaon ko para maisabay sila sa pananghalian. May kaya po kasi ang lolo ko, Captain. May taniman kasi kami ng kalamansi. At iyon ang dahilan kung kaya't hindi kami nakaramdam ng hirap. Hindi na nga kailangang magtrabaho sa Maynila ng mga magulang ko eh. Kaso ay gusto nila. Kaya pinagbigyan na lang ni Lolo. Balik po tayo sa kwento. Paulit-ulit na ganoon naman ang nangyayari sa buhay pagkabata ko. Naglalakad papasok sa eskwela, kasabay ng 2 kong kaibigan. Aral sa eskwela, at muling maglalakad papauwi. Isang Lunes ng umaga ay bigla na lang may sumulpot na lalaking nagtitinda ng lugaw sa dinaraanan namin papasok sa eskwela at pabalik pauwi ng bahay. Naglapag lang ito ng lamesang gawa sa kahoy, tapos ay roon nakapatong yung napakalaking kaldero. Napakaraming tao ang kumakain sa lugawang yun. Kasi ay napakamura ng benta eh. 2 piso lang ang kada mangkok at 5 piso kapag may kasamang lamang loob ng baboy. Bukod pa roon ay napakaganda rin ng pwestong pinili ng lalaki. Nasa ilalim kasi iyon ng isang mayabong na puno ng mangga. Tapos yung likuran niya ay bangin na maririnig pa yung pag-agos ng tubig ng ilog na nasa ilalim noon. Nang pagkaraan namin sa tapat ng lugawan na iyon, ay humarang sa amin yung lalaki. Ililibre daw kami ng lugaw. Pero yung mga susunod daw na pagkain namin sa lugawan na iyon, ay syempre, magbabayad na kami. Mukha namang mabait yung lalaking yun.
Kasi ay ang ganda pa nga ng pagkakangiti nito eh. Ang ayoko lang sa ginawa nito ay yung pagpisil nito sa braso ko. Naiintindihan ko yun. Kasi nga mataba ako ng mga panahong yan eh. Ang bumabagabag lang sa akin ay yung ginawa niyang pabirong pagkagat sa bisig ko. Tapos ay biglang kusot sa buhok ko. Ayun nga, binigyan kami ng lalaki ng tig-iisang mangkok ng lugaw. Captain Kokak, sa lugar namin ay alam ang tungkol sa kung ano ang kayang gawin ng kalamansi. Lalo na yung pagpatak nito sa pagkain. Na kapag nag-iba yung itsura sa pagkaing pinatakan ng kalamansi, ay karne iyon ng tao. Pero walang sino man sa mga kumakain roon ang naghinala. Bakit? Dahil sa mismong lugawan ng lalaking iyon ay may bote na naglalaman ng katas ng kalamansi. Iyon ang ipinapatak sa lugaw ng mga kumakain roon. Bago kami kumain ng mga kaibigan ko, ay pinatakan muna namin ang mga mangkok ng lugaw namin ng katas ng kalamansi na nasa bote. Wala namang kakaibang nangyari sa lugaw. Lugaw pa rin iyon. Subalit nang tikman ko ang lugaw ay naduwal ako. Kasi yung pinatak naming kalamansi ay hindi naman lasang kalamansi. Bakit ko nasabi? May taniman kami ng kalamansi eh. At gumagawa rin ng lolo ko ng mga katas noon na inilalagay rin sa bote para maibenta. Hindi ko kinain yung lugaw kasi ay talagang ayoko ng lasa. Pero yung dalawa kong kaibigan at ang ilang kumakain doon ay sarap na sarap talaga at sinasaid pa ang laman ng mangkok. Kinagabihan ay naikwento ko kay Lolo Jose yung tungkol sa lalaki at sa lugawan nito. Sinabi kong inilibre kami nito ng lugaw. Kaya nga lang ay hindi ko iyon kinain. Paano ba naman kasi ay hindi lasang kalamansi yung katas ng kalamansi na nasa bote nito? Kaya ang ginawa ng lolo kinabukasan ay pinabaunan ako ng isang boteng katas ng kalamansi. Purong-puro iyon. Talagang maasim. Dahil nagmula ang bungang pinagkatasan noon sa mga punggok na puno ng kalamansi. Sabi ni lolo ay ibigay ko raw iyon sa lalaki bilang pasasalamat. Nang nasa harapan na kami ng lugawan, ay ibinigay ko nga yung bote ng kalamansi sa lalaki. Ipinatong ko iyon sa lamesa at nagpasalamat. Pero yung lalaki ay kumunot yung noo. Kinuha niya yung bote ng kalamansi at itinapon sa bangin. Tapos ay pinagsisigawan kaming tatlo ng mga kaibigan ko. Iyak na ako ng iyak noon dahil sa takot. Yung dalawang kaibigan ko naman ay tumakbo pabalik sa pinanggalingan namin. Pinapatahan na ako ng ibang tao roon pero talagang takot na ako. Kasi ibang klase talagang magalit yung lalaki eh. Para itong nasisiraan ng ulo. Maya-maya ay dumating yung owner jeep ni Lolo. Minamaneho ito ni Lolo Jose. At sakay na yung dalawang kaibigan ko. Nagsumbong pala ang mga ito kay Lolo Jose. Bumaba si Lolo Jose mula sa owner jeep. Kapit-kapit ang dalawa niyang arnis at kinumpronta ang lalaki. Ikinuwento rin pala ng mga kaibigan ko kay Lolo na kaya nagalit yung lalaking nagtitinda ng lugaw ay dahil roon sa ibinigay kong katas ng kalamansi na nasa loob ng bote. Doon pala nagkaroon ng kutob si Lolo. Paglapit nito sa lugawan ay tinanggal ni Lolo yung takip ng malaking kaldero ng lugaw. Binuksan nito ang dala niyang bote ng katas ng kalamansi at ibinuhos ang laman noon sa kaldero. Yung kaninang lugaw ay nagmistulang dinuguan. Tapos ay napakabaho. Parang patay na daga ang amoy noon. Nagkagulo na ang mga tao sa lugawan.
Yung lalaking nagtitinda ng lugaw ay sumigaw ng malakas. Umiiyak ito na parang bata. Tapos ay tatawa. Sabay sisimangot. Parang baliw talaga. Sumampa ito sa lamesa at susunggaban si Lolo Jose. Subalit sinalubong ito ni Lolo ng isang malakas na hampas ng dalawang magkadikit na arnis. Bumulagta sa lupa yung lalaki. Ang akala ng mga naroon ay wala na itong buhay, kasi ay hindi na gumagalaw. Nang bigla ay mabilis itong tumindig. Nakakapagtaka kasi sobrang lakas ng pagkakahampas ni Lolo rito. Pero parang wala naman itong natanggap na pinsala. Tapos ay napakabilis nitong naakyat yung puno ng mangga. Mula sa puno ng mangga ay tinalon nito ang bangin. Sa sobrang galit ng lolo ko ay ibinato nito yung dalawa niyang arnis sa bangin at umaasang matatamaan ito yung lalaki. Mula ng araw na iyon ay palagi na kaming hinahatid at sinusundo ni Lolo Jose gamit ang kanyang owner jeep. Yung mga tao namang nakakain sa lugawan ng lalaki ay kanya-kanyang patingin at paggamot sa albularyo. Ilang buwan ding naging usap-usapan sa lugar namin ang pangyayaring yun. Hanggang sa nakalimutan na lang. Pero ako, hinding-hindi ko yun makakalimutan. Kung may pagkakataon na makikita ko ang lalaking yun, ay pagbabayarin ko siya sa takot na naidulot niya sa akin ng mga panahong yun. Captain Kokak, nawa ay magustuhan mo ang kwentong to. Ipagdarasal ko rin na marami pa ang sumuporta sa iyong mga taga-probinsyang kagaya ko. Ang mga kwento niyo po ang pinapatugtog ko habang tumutulong sa mga tauhan namin sa pag-ani ng mga kalamansi. Maraming salamat po at pagpalain ka ng Diyos.